For today's video, magluluto ako ng chicken pumpkin vegetable curry. So, ihanda ko ang kailangan dito. Maganda ako ng brown sugar, cooking oil, fresh lemon juice, at ihanda ko rin ang curry paste. Ganun din ang fish sauce at dark soy sauce. Next, ihanda ko rin ang carrot. Ganun din ang zucchini, sliced thinly. Then next, ihanda ko rin ang red bell pepper, capsicum. Ganun din ang pumpkin. Maganda rin ng basil, Kaffir lime leaves, onion, at saka chili red cayenne pepper. Then next, ihanda ko rin ang garlic mince. Ganon din ang boneless chicken. Naugasan na yan at i-drain ko na. Umpisa na natin sa pagluluto. Ihanda ko ang pan. Antayin kong maging mainit ang pan. So, mainit ng pan, ilagay ko ng cooking oil. Kahit anong cooking oil, pwede mong gamitin dito. Then next, ilagay ko na ang minced garlic. Ang ginamit kong minced garlic, yung mabili mo sa grocery, yung nasa bottle. Pero pwede ka rin gumamit ng fresh garlic. Ayan na, nakalagay na. Then next, ilagay ko na rin dito ang onion. 1 large white onion sliced thinly. So, antayin kong magiging maluto yung onion at garlic, saka natin ilagay ang chicken. So, ayan, nakalagay na siya sa pan. Tapos, ihalo ko ito. Then, next, ilagay ko na ang chicken dito sa pan. Gumamit ako ng boneless chicken. Sliced thinly. Ayan na. So, nilagay ko na. Tapos, ihalo dyan sa onion and garlic. Ang preparation pala sa paghanda ng mga ingredients, 5 to 10 minutes. Depende po kung gaano ka kabilis maghanda sa mga ingredients. Basta lahat naka-ready na, madali na lang. Hindi ko lang sa inyo pinakita kung paano ko in-slice ang bawat ingredients. Pero andito na lahat, yung amount ng ingredients, tapos yung recipe na ito, isusulat ko sa baba. So next, ilagay ko ang dark soy sauce. Ganun din ang fish sauce. Ilagay ko rin dito ang fresh lemon juice. At ganun din ang brown sugar. Then yung curry paste. Ayan na, nakalagay na. And then i-mix siya sa chicken at sa lahat ng mixture para mag-combine ang
curry paste dyan sa chicken. Ayan na. So, pinaghalo ko. Tapos maya-maya tatakpan natin ito. I-check natin. So, ito, kumukulo na ang mixture. Tapos, ilagay natin ang pumpkin. Yan. Tapos, isabay na rin natin ang bell pepper. Then, ganun din ang inihanda natin na carrot. Tapos, yung zucchini. Then, i-combine lahat yan. Yung mixture na yan. Tapos, ilagay din natin ang cayenne red chili pepper. Hindi masyado tong maanghang ang chili. Mild lang ito. Ganun din ang Kaffir lime leaves. Ilagay din natin dyan sa mixture. Tapos, ihalo para ma-coat ng curry paste ang vegetable at ma-combine din. So, ihanda ko rin ang coconut milk. Pwede ka rin gumamit ng coconut cream or fresh milk or fresh coconut milk. Pero ang ginamit ko yung nasa lata na pwede mong mabili sa grocery. Tapos ngayon, i-check ko ang ating niluto. Tapos ipaghalo uli. Malapit na ito, so yung vegetable malapit nang maluto. So maya-maya maglagay din tayo ng basil. Ayan. So hinalo ko na. Takpan ko uli itong niluto natin. In a couple of minutes, i-final check natin kung okay na ba yung vegetable. So, i-check ko ngayon ang combination ng vegetable or yung niluto natin na curry, kung luto na ba ang vegetable. So, hindi pa luto ang vegetable. So, tatakpan ko ito ulit. In a couple of minutes, babalikan natin. Final check. So, buksan ko ito. At i-double check or final check itong niluto natin. Tapos, in-mix yung mixture na yan. So, luto na ang vegetable. So, ilagay na natin dito ang basil. Then, pati din yung coconut milk.
So, nahalo ko na yung basil. Tapos, ilagay na rin natin yung coconut milk. Ang rice pala natin, ready na siya para i-partner dito sa curry. Well, anyway, thanks for watching. I hope you do like this video. If you do, please leave your comment below and subscribe our channel for more videos like this. Until next time.